Oh guys, saan tayo ngayon? Yan, punta kami ngayon sa dagat. Magdadagat kami. Mag-beach tayo? Yes! Yes! Mag-beach kami! Ano ba bang guys? Marami pong maliit. Oh. Ano daw? Marami siyang pampalit, may kwalya pa. Ngayon tatawid tayo ng ilog. Papunta tayo dun sa dagat na destination natin. Parang island hopping ah. Yes! Baka bumunggo, Sina. Baka bumunggo. Hindi yan, ganyan talaga yan. Ayun na, bubunggo na. Lumapit ka po, guys, baka ma-fall ka. Panuan niya. Bangkay, marunong ka lumangoy. Hindi nga eh! Paano tayo lalakot sa dagat? Magsasunbathing lang ako doon. Tatawid din ba ako dito? Yeah, pwede. Ikaw mo, may baong kang damit. Wala. Hi! Mag-beach kami! Hello! Kaya yung beach na yun. Hey! Nandito na tayo ngayon sa entrance ng dagat. Ready ka na? Ready ka na? Sina! Ayan po, guys. Pakita mo kay Nandito tayo Ponggay. sa beach. At ang daming basura. Ano pang guy? Ang daming basura. Ano ba yung na-expect mo? Yung maganda, yung pang-baksyon, yung pang-relax. Hindi tayo magre-relax. Ano ka ba? Paul, ano? Hindi mo ba Magpalya sinabi? na. Sinabi mo ba magbe-beach tayo? As in, Sabi ko namin, dagat. punta tayo dagat. Oh. Ah. Kaya may dala siyang damit. teka, papakita ko lang kung ano yung tsura. Akin na lang tong hotdog kasi mataas ang cholesterol. Kaya yung inog, binay ko na sa ako. Yung kagapon ko. So, 308. Evil must be confronted immediately with all necessary force to protect our kids. And never forget these words. To stop a bad guy with a gun, it takes a good guy with a gun. Press play, Rhea. Concept and your idea about it's called concealed carry, and it only works where you have people very adept at using firearms, of which you have many, and it would be teachers and coaches. If the coach had a firearm in his locker when he ran at this guy, that coach was very brave, saved a lot of lives, I suspect.
But if he had a firearm, he wouldn't have had a run. He would have shot, and that would have been the end of it. And this would only be obviously for people that are very adept at handling a gun. And it would be, it's called concealed carry, where a teacher would have a concealed gun on them. They'd go for special training, and they would be there, and you would no longer have a gun-free zone. Gun-free zone to a maniac, because they're all cowards. A gun-free zone is let's go in and let's attack, because bullets aren't coming back at us. And if you do this, and a lot of people are talking about it, it's certainly a point that we'll discuss, but concealed carry for teachers and for people of talent, of that type of talent. So let's say you had 20% of your teaching force, because that's pretty much the number. And you said it, an attack has lasted, on average, about 3 minutes. It takes 5 to 8 minutes for responders, for the police to come in. So the attack is over. If you had a teacher who was adept at firearms, they could very well end the attack very quickly. And the good thing about a suggestion like that, and we're going to be looking at it very strongly, and I think a lot of people are going to be opposed to it. I think a lot of people are going to like it. Ha? Hindi nga. Seryoso? Seryoso ba itong mga taong to? Bigyan ng baril ang mga teachers? Hindi nga. Bigyan ng baril ang mga teachers? Tonto. Alam nyo yan ang pinakatonto na statement na narinig ko sa talang buhay ko sa mundong ibabaw na to. Bigyan ng baril ang mga teachers? Yan ang pinakatontong statement na narinig ko sa talang buhay ko. Ano to? Wild Wild West? Ano? Barilan na? Tonto. Rewind it and play. Okay. Personally, I'm pro-rancor. I'm pro-vitriol. I am pro someone doing something about this rather than being polite when you hear the President of the United States say the answer is to give every teacher in America a gun. That is insane. That is an insane idea. As Mark Barden, one of the fathers of it, who lost a child in Sandy Hook, whose wife is a teacher. I mean, seriously, did anybody go to school here? Does anybody remember their teachers? Do you think we should give all of them guns? I mean, do you think they want guns? I mean, just what kind of country do we live in when we're talking about giving every teacher in America a gun? That's a solution to this problem? But the fact that you had two people stand up as part of this dialogue and say, Mr. President, not the way Jeff just said it, but in a respectful, very clear way, really bad idea. The fact that they were able to do that, I think, is really noteworthy. Right? That one of the great things about our country is that we do have freedom of speech, and I'm glad it was exercised in the White House. But for anybody to get their hopes up when we have an entire political party, I mean, look at the vote yesterday in the Florida House of Representatives. Mm-hmm. Every Republican voted against this bill to limit assault weapons. This is about people who are for making a difference to save us and people who are against it and prefer money. So, Senator Rubio, can you tell me right now that you will not accept a single donation from the NRA in the future? I wish I could have asked the NRA lady a question. I wish the NRA lady I could have talked to, because I would ask her how she can look in the mirror, considering the fact that she has children, but, maybe she avoids those. What is that? I'm sorry? I don't freaking know. That's okay. The question is about NRA money. So, number one, the positions I hold on these issues of the Second Amendment, I've held since the day I entered office in the city of West Miami as an elected official. Number two, no, the answer to the question is that people buy into my agenda.
And I do support the Second Amendment. And I also support the right of you and everyone here to be able to go to school and be safe. And I do support any law that would keep guns out of the hands of a deranged killer. And that's why I support the things that I have stood for and fought for during my time there. More NRA money? That is the wrong way to look. First of all, the answer is people buy into my agenda. You can say no. Second, well, the influence of any group, we're going to be here all night. the influence of these groups comes not from money. The influence comes from the millions of people that agree with the agenda. So the millions of Americans who support the NRA and who support gun rights to the Senator. Guys, if you Cameron is having a conversation with Senator Rubio. Let's let them talk. Listen, I respect, you can ask that question and I can tell you that people buy into my agenda. I will answer any questions you guys have about any policy. Right now, guys, be quiet, you know. And I just think that ultimately, that is not our goal here. Our goal here is to move forward. Wait, so hold on. So right now, in the name of 17 people, you cannot ask the NRA to keep their money out of your campaign? I think in the name of 17 people, I can pledge to you that I will support any law that will prevent a killer like this. No, but I'm talking NRA money. No, because... matter of fact, I bet we can get people in here to give you exactly as much money as the NRA would have. But it's not. I understand. And you're right. Can you stand up and donate to that real quick? Okay, not a lot, but we'll get it. I'll do it. You're right about that. Money so far. You're right about that. There's money on both sides of every issue in America. And where that leaves us in policymaking is to look at the issues and make a decision based on what we think is right. But ultimately, look, the First Amendment is as important as the Second. And therefore, you have every right to ask that question of me, and I'm here to tell you, I will stand for the things. Accepting money from the NRA in the future? I've always supported, I will always accept the help of anyone who agrees with my agenda. But my agenda is also, I'll give you a perfect example. Your agenda is protecting us, right? Well, I'll give you an example this very evening. Press play, Rhea, please. Hey. Will the Florida school shooting come to be seen as a landmark moment when impotence gave way to rage and rage led to action? The vociferous students who've taken to the streets are bringing change, but not always in the way they'd have wanted. The president making clear that he thinks the way to make schools more secure is to train and arm more teachers. Tweeting today, if a potential sicko shooter knows that a school has a large number of very weapons-talented teachers and others who'll be instantly shooting, the sicko will never attack that school. Cowards won't go there. Problem solved. He first floated the idea at an emotional White House meeting last night with victims' families. One of those in attendance was a pupil at the Parkland school, Sam Zeif. How is it that easy to buy this type of weapon? Afterwards, he was dismissive about the president's plan. The arming teachers is just not what we need. You know, this is a problem because guns were brought into our school. Why would it make sense to bring more guns into school? And no one fights for gun rights like the National Rifle Association. Today, in a rare public appearance, the leader of the NRA spoke out, and he was in no mood for compromise. Lean in, listen to me now, and never forget these words. To stop a bad guy with a gun, it takes a good guy with a gun. Thank you very much. In other words, what America needs is more guns, not fewer. The president is being pulled in one direction by the NRA, another by the students. If past form is a guide, there'll only be one winner, and it won't be the students. John Sopel, BBC News, Washington. Okay, great. So let's get to that. Let's just start with the soundbite that we just played of you at CPAC. You say many in the media love mass shootings. You guys love it. You love the ratings. Crying white mothers are ratings gold to you. So, Dana, why would you make a statement like that?
because it's true. You Allison, think we because there are love many, not mass all. shootings? Well, I said many. I said many, not all. But I do think that the way that loves the mass network shootings? and I do think that many in the media do because they like the ratings aspect of it. And that's true because it's wall-to-wall coverage. They put the murderer's face up on loop on televisions all across America more than they discuss even the victims or survivors. Hey, listen. That individual's name has been mentioned and is still mentioned on your network. You know, it's just malicious, actually, that you would say that. I don't know anybody in the media who likes mass shootings. You're wrong on every single level. We pray that there's never another one. And the idea of them being ratings gold. Hold on, Dana, let me answer this. I have to. You just made a malicious statement, and I have to respond. Guess what? They're not ratings gold because Americans have reached saturation level. They're so sick of it. It's so heartbreaking that they actually often turn away. And we still have the conversation trying to find solutions. You're saying that, though, it's malicious. The NRA went on the offensive at CPAC, blaming the FBI for the massacre in Parkland, and also the media. Many in legacy media love mass shootings. You guys love it. Now, I'm not saying that you love the tragedy. But I am saying that you love the ratings. Crying white mothers are ratings gold to you and many in the legacy media in the back. All right, here to discuss that and more is Dana Lash, the NRA's national spokesperson. Dana, before we start... The failure of school security, the failure of family, the failure of America's mental health system, and even the unbelievable failure of the FBI. They don't tell us news, they tell us what we need to think. As usual, the opportunist wasted not 1 second to exploit tragedy for political gain. If these so-called European socialists take over the House and the Senate, and God forbid they get the White House again, our American freedoms could be lost and our country will be changed forever. Schools must be the most hardened targets in this country. And evil must be confronted immediately with all necessary force to protect our kids. And never forget these words. To stop a bad guy with a gun, it takes a good guy with a gun. Alam nyo, napakasimple ng solusyon dyan eh. Napakasimple. Ang number one solution is i-ban ang firearms sa bansang to. I-ban ang firearms sa buong bansang Amerika. So okay, usaping Second Amendment. Everybody has the right to bear arms. Okay, sige, usaping Second Amendment. So ganito na lang. Bakit hindi tayo magtalaga ng mga security guards sa bawat gate ng paaralan? Maglagay ng metal detectors. 'Di ba? Press play, Rhea. Or a clinician have to
sign near John Hancock and say that person should be given back their Second Amendment right, we're not going to see doctors do that. But lastly, we do need to have some gun control reform. 18-year-olds should never have a rifle. An 18-year-old kid should not have a rifle. 18-year-old kid, they're not adults yet. They're in high school. These kids should not have a rifle. Bump stocks should be illegal. They should be outlawed forever. Automatic rifles should be outlawed forever. And anybody who says different, I don't know about other people, but Emma and I, we're calling BS on that. So. Press play. Rhea, please. This is Democracy Now! I'm Amy Goodman. The head of the National Rifle Association, NRA Chief Wayne LaPierre, has broken his silence over last week's Florida school shooting that left 17 people dead and sparked a student-led movement for gun control. On Thursday, LaPierre attacked gun control advocates as communists. On college campuses, a Communist Manifesto is one of the most frequently assigned texts. Karl Marx is the most assigned economist. And there are now over 100 chapters of Young Democratic Socialists of America at many universities, and students are even earning academic credit for promoting socialist causes. In too many classrooms all over the United States, and I know you think about this when you decide where you're going to send your kids to school, and your kids think about it too. The United States Constitution is ignored, United States history is perverted, and the Second Amendment, freedom in this country, is despised. That's NRA head Wayne LaPierre speaking at CPAC, the Conservative Political Action Conference, Thursday. Well, who better to respond to this than the world-famous filmmaker Raoul Peck, who happens to be releasing a film today in the United States, in Los Angeles and New York, on the life and times of Karl Marx. It's called The Young Karl Marx. Raoul Peck is an acclaimed Haitian filmmaker, political activist. His documentary, I Am Not Your Negro, just won the top documentary prize at the British Academy Film Awards, or BAFTA, on Sunday. It was also nominated for an Oscar in 2017. His previous films include Lumumba, Death of a Prophet, Haiti, The Silence of the Dogs, and Sometimes in April, about the Rwandan genocide. Raoul Peck also briefly served as Haiti's culture minister in the 90s. Raoul Peck, welcome to Democracy Now! Thank you for having me. Well, let's start right there. You're in this country right now, fresh in from Paris, to talk about your new film, The Young Karl Marx. What is your response to Wayne LaPierre? Well, I'm not even sure that I have to respond to that. One thing I would say, though, is if he is saying that so many teachers, so many institutions put Karl Marx on their curriculum, they probably are doing something right. And I think it will help discussion around what is Karl Marx, what is, as a great philosopher that he is, as a great economist that he is, somebody who changed the whole discourse about, you know, class and working class, the bourgeoisie, the development of capitalism. He has predicted what we are calling globalization today. And basically the book is referring to the Communist Manifesto. If you read the first chapter, it's exactly the description of what's going on. And his organization is on top of the list as an institution which is moved by profit. And when profit dominates your life, that means you're capable to accept the most unacceptable thing, like killing of young people, and still try to justify it. And this is what is in that manifesto. And I think if young people start reading it and have a fair discussion around it, that's a good thing. And the student-led movement that is now ripping across this country, started by the actual survivors of the Parkland massacre.
Exactly, because they are concerned. They went through that trauma and they know what they are talking about. And I'm very proud of those young people. And in the history of the world, many times it was the youngest who started making the real change. And even in my own country, the dictatorship was finally thrown out when school children went to the street after 4 or 5 of them were killed by the police. So, and I see it as a good sign that young children can now take the words and talk for themselves. Let's go to the trailer of your brand new film out today in the United States, The Young Karl Marx. Guys, saan tayo ngayon? Punta kami ngayon sa dagat. Magdadagat kami. Beach tayo? Yes! Yes! Mag-beach kami! Ano ba bang guys? Marami pong maliit. Oo. Ano daw? Marami siyang pampalit kay kwalya pa. Ngayon tatawid tayo ng ilog. Papunta tayo dun sa dagat na destination natin. Parang island hopping ah. Yes.
Baka bumunggo, Sina, baka bumunggo. Hindi yan, ganyan talaga yan. Ayun na, bubunggo na. Lumapit ka po, guys, baka mapol ka. Panawan niya din. Bangkay, marunong ba lumangoy? Hindi nga eh. Paano tayong dalakoy sa dagat? Magsasunbaiting lang ako doon. Tatawin din ba ako dito? Kaya pwede. Ikaw po, may baong kang damit. Wala. Hi! Mag-beach kami! Hello! Kaya yung beach na yun. Okay. Yan, nandito na tayo ngayon sa entrance ng dagat. Ready ka na? Ready ka na? Sina! Ayan, Ponggay. Pakita mo kay Nandito tayo Ponggay. sa beach. Ang daming basura. Ano, Ponggay? Ang daming basura. Ano ba yung na-expect mo? Yung maganda, yung pang-baksyon, yung pang-relax. Hindi tayo magre-relax. Ano ka ba? Paul, ano? Hindi mo ba Magpalya sinabi? na. Sinabi mo ba magbe-beach tayo? As in, Sabi namin, punta tayo dagat. Oh. Kaya may dala siya damit. Teka, papakita ko lang kung ano yung tsura. Ito yung beach na sinasabi ni Ponggay. Makita nyo, daming basura. Oh. Pero maraming mga bangka. Kasi ang pangunahing pangkabuhayan nila dito, yung pangingisda. Saka mga alamang. Yan, yung mga lata na to. Ano, Sheena? Yan. Alamang yung laman yan. Isa rin sa mga pangunahing pangkabuhayan nila. Dito natin makikita yung isang pamilya na i-interviewin natin. Na tutulungan natin. Ano, Paul? Sheena? Ponggay, ready na kayo? Yes! Ready. Ready na. Doon tayo. Doon. Sa mga oras na yon ay namataan na nga namin si Lola Sonia, kasama ang dalawang apo niya na naglilinis ng bangka. Nakababad sila sa maruming anyong tubig na ito at nakabilad sa tirik ng araw. Habang kinukuskus ang bangkang ito. Itong mga bangkang nakikita nyo, pumapalaot sila sa mga iba-ibang probinsya para makapangisda. Dito naman sa parte ng dagat na malalim, nakakakuha sila ng mga tahong, ng mga kabya, mga ganun. Ako po si Sonia na 59 years old na tumitingin sa dalawang apo ko. Ang nanay nila nagkaroon ng cancer sa matres. Namatay noong 2015. Tapos, ang father naman nila nag-asawa ng iba pero hindi namuli sa amin. So, bali nanay, kayo na po yung nagtataguyod doon sa dalawang bata. Opo. Ako na lang tumitingin sa kanila. Nasuportahan ko pa po. Balo na ako. Tatlo na lang kami nagkakasama sa buhay. 18 taon na akong balo. Namatay siya sa sakit sa puso. Kakilala kami sa bangka dahil ako nagtitinda ng lubis. At siya naman ay mangingisda. Walang naging anak namin, yung tatlo patay na. Nanay, ano pong kinamatay ng tatlong anak niyo? Yung isa, cancer ang naging sakit. Yung isa naman, meningitis. Pero yung isa, ano lang siya, parang di na siya gumising, ganyan. Parang binangungot po. Parang binangungot lang siya. Hindi man naman, may kanya-kanya ng pamilya. Nanay, ilang taon
20 years na. Tapos ngayon kasama ko na yung mga apo kong dalawa. Dati nagtitinda ako ng kape sa pandesal. Dahil naubsan puhunan namin, naglilinis na lang kami ng mga bangka. Ito yung mga apo ko, si Rochelle, si Jeffrey. Nahinto na sila sa pag-aaral. Rochelle, ilang taong ka na? 12 years old. Anong natapos mo? Grade 6 lang. Ikaw, Jeff. Ilang taong ka na? 15. Ano naman natapos mo? Grade 5 na. Okay. Nanay Sonia, mahirap po bang tumayong ama't ina sa mga apo nyo? Mahirap din kasi hindi sila makapag-aral. Rochelle, alam mo nang mag-aral? Gusto po, kaso bigay ni Lola. Ano bang pangarap ko sa buhay? Ano lang po, maging nurse. Wag ano lang po, dapat nurse po, ganon, ha? Ikaw, anong gusto mong maging paglaki mo? Kung magkaroon ko ng bangka para po matulong sa lola. Sariling bangka. Gusto niya rin magkabangka. Wanggay, umiiyak ka na naman? Bakit? Wanggay, bakit? Natutusok ng bangs ang mata mo. Naiiyak siya, Gina. Gusto niya rin magkaroon ng sariling bangka. Naiiyak talaga ako. Ba't ka tumatawa, Paul? Bakit? Si Imagine mo tumatawa. Silbahay ka! Ano ni Paul? Nagalinis kami ng bangka, sinasabon namin, tinutustos para matanggal ang dulas. 50 pesos lang ang kita namin kada araw. Nanay, kasya po ba yung kinikita nyo sa pangangailangan nyo po? Ako hindi. Kulang baka sa kinakain namin araw-araw. Isang beses lang kami kumakain sa isang araw. Kasi yun lang ang pera namin pinagkakasya. At isa pa, mahal kasi mga bilhin. Isang bangka lang po ang linis namin kada araw. Bakit isa lang? Kasi po may iba pong naglilinis sa bangka po, hindi lang po kami. Mahirap ba maglinis ng bangka? Opo, kasi po yung langis tsaka lumot po, mahirap pong tanggalin. Matagal bang maglinis ng bangka, Rochelle? Matagal rin po, mga 2 oras po. Masaya rin po kasi po parang naglalaro lang po kami. Kasi po nagkakapera rin po kami. Nanay, hindi po ba kayo nagkakasakit? Kasi marami po yung tubig sa dagat. Hindi naman kasi nasanay na rin kaya katawan namin. Yung araw, sa totoo lang, maliit talaga ang dalampasigan ko. At malinaw ang tubig. Kasi nung araw, dito kami naliligo ng mga kapatid ko. Ngayon naman, naging basura na itong dagat na to. Dahil na rin sa walang habas na pagtatapon ng basura, ang mga tao, namatay ang kagandahan ng dagat na ito. Ang sabi nga nila, kung anong itinapon mo ay babalik sa'yo. Ayan, bumalik nga. Sandamakmak na mga basura. Siya na naramdaman mo nung iniwan kayo ng tatay mo. Malungkot po. Kasi po, wala na po yung nanay ko. Wala po yung kakasama. Ikaw, Jeff, ano naramdaman mo? Ang po, na wala na po wala po pagbakaw. Nagagalit ba kayo sa tatay mo? Kasi Jeff, may message ka ba para sa papa mo? Pero po. Tay, sana po hindi mo po kami iniwan. Pag ako po yung nagkapamilya, hindi ko po iwan yung mga anak ko. Kasama po kami sa hirap at ginawa. Kung isang araw, bumalik
Kayo kay Lola. Sasama kayo dalawa. Hindi po. Bakit? Hindi po. Sasama na rin po tayo. Iniwan na rin po kami. Hindi ka talaga sasama. Ikaw? Ayaw niyo iwan si Lola. Nanay, hindi po nasusustento yung tatay nila. Ako ang nag-aaral. Sino po ang anak niyo? Yung babae? Ano daw, Sheena? Yung nanay ang anak ni Nanay Sonia. Ah. Pero gusto mo makapagtapos ng pag-aaral? Opo. Para rin po makatulong kay Lola. Nanay, pwede po kami sumama sa inyo para makita po yung bahay niyo. Tara na, may tayo sa inyo. Malayo po ba, Nay? Berlin. Lapit lang. Lapit lang. Sige, tara. Tara. Una kayo, sunod kami. Tuloy ka na, best actress. Iyak ka nang iyak eh. Ikaw pala ako kanina. Ilang minuto ring lakarin papunta sa kanila. Sabi ni Nanay Sonia, dito raw sa lugar na ito, siya pinanganak at lumaki. Maliit yung skinita papunta doon sa bahay nila Nanay Sonia. Bali, ito yung bahay nila doon. Sila po. Ito po. Bali, hindi sa kanila yung lupa. Yung bahay, tinayo lang nila rin. Gawa sa ano? Kahoy. Kahoy. Ito si Nanay, kanina pa tayo pinapapasok. Pasok kami na ya. Ay, siyempre. Malinis si Nanay sa bahay, ano? Kali nyo, sira-sira nyo na rolo po eh. Kahit daw sira-sira, malinis. Tara, explore natin yung bahay ni Nanay. Tara. Yung mga metro, nilagay lang po sa amin ng kapitbahay para po libre sa kuryente kami. Ito pong wallpaper, binigay lang po sa akin ng kaibigan ko. Sumobra lang po sa binili niya sa Divisoria. Bali, ito yung tulugan nila Nanay. Dito na rin yung parang sala nila. Kung mapapansin nyo, yung tulugan nila Nanay hindi pantay. Kasi ano lang siya, tagpi-tagping kahoy. Bali, may ginagamit sila Nanay na electric fan, pero hindi sa kanila yan. Kasi ina-add na nila yan 20 pesos isang araw. Paano yan, Nanay? 50 pesos lang po yung kinikita niyo kada araw. Di bali po 30 lang yung pambibili niyong pagkain. Kasi po yung 20 sa electric fan. Kasi naman din ito, kakasya naman. Bagay po, mahirap matulog. Mainit. Mainit kasi. Matulog na mainit, hindi makatulog. So, sinasakritisyo nila yung 20 pesos na dapat pagkain nila para maginawa sa gabi. Magkaroon na electric fan. Ilang taon na kayo markila ng electric fan? Ali ano na, 6 na buwan. Dati may electric fan. Dati may electric fan. So, Nanay, kung
isang beses lang po kayo kumakain sa isang araw. Tapos galing po kayo dun sa bangka, ngayon lang po kayo kakain. Ngayon lang. Ay, ano po kadalasang ulam? Minsan, tiyo lang, dalawa. Nakakasya lang namin yung 30. Kasi sila kakala namin yung mga pagluto. Ah, ganun. Ayan, may isang pintuan dito sa balilikuran ng bahay nila nanay. Dito raw yung CR. Bali wala silang bawl. Sa lapag lang. Ito yung kusinilya ni nanay. 3 buwan na raw yung sarap. Ito po yung picture ni nanay. Ni Nanay Josephine, nung nabubuhay. Bumili ka ng 20 at saka 10 kanin. Yung sobra, pang-timpla doon natin. Nay, ano po yung 20 log? Ay, 20 lang yung na kanin sa may kanin na meron pang itlog, saka kaprasong hotdog. Tsaka sina, it's rice. Oo, tsaka extra. Kasya na ho sa inyo? Kasya na sa amin. Marami sana silang mabibili doon sa 30 pesos kung buo yung kala ni nanay. Tsaka kung hindi siya nagbabayad ng 20 pesos sa electric fan, sana yung buong 50 pesos, mabibili niya ng pagkain. Akin na lang itong hotdog kasi mataas ang cholesterol ko. Kaya yung itlog, pinay ko na sa ako. Yung kagapon ko, 380. Nanay, wala ka bang naiisip na, na ibang pangkabuhayan para makatulong po sa inyo? Tindahan. Oo, doon, pwedeng-pwede Saan sila? Ito, parang na yung bintana ni nanay, pwede niya nang lagyan ng pang-sari-sari store. Kaso, wala kang pampuhunan po, Nay, no? Wala nga, ilang pumunan. Nanay, bukas po nandito kayo? Bukas nandun naman kami sa dagat, naglilinis na naman kami ng bangka. Sige. Alam mo na, sino saan mo makikita? Iwan muna namin kayo, nanay, ha? Babalik na lang po kami bukas. Hanapin na lang namin kayo doon. Sige po. Okay. Salamat po. Bye-bye. Bye-bye. Salamat, Nay. Salamat po sa pagpapaunlak sa aming interview. Okay lang yun. Tapos sa kaming mamili, bali dadali na namin to kala Nanay Sonia ngayon. Na? Yes! Dami niya na. Dami nga eh. Kasya kaya sa tricycle? Kasya yan. Kakayanin. Ayun si Sheena, oh. Aangkas na lang ako sa kanya. Kaprasan tayo lang. Nice ang driver ko, Nanay Sonia. Nasa dagat. Nasa dagat. Sheena, bukas yung pinto nila, hindi na ilak. Okay, ayos yan. Nasa dagat. Pasok na lang natin yung gamit at surpresahin natin sila nanay. Tawagin mo na si Kuya Paul mo. Kuya Paul! Bukas yung bahay?
sa dagat pala. Beres ka dyan, Ben. Beres ka, Winnie. Kuya Paul, bilisan mo. Baka mamaya maabutan nila tayo. Bilisan mo. Dali, dali, dali. Kaka, hindi ka tayo. Mamaya mo. Marami pa, Paul? Marami pa. Sige, sige. Double time. Sinaalis muna kami ni Paul. Labas muna kayo ng bahay. Kami, titingnan lang namin sila nanay dun para sunduin din sila, ha? Sige, sige. Sigurado ko nagtatrabaho sila eh. Sige po. Sa labas kayo, ha? Sara niyo yung pintuan. Opo. Excited na ako. Medyo malayo yung dagat dito eh. Sundan kita. Yung isang kaon, balikan mo na lang. Malaki yun eh. Hanap tayo ng magbubuhat. Makikilagay muna tayo dito dahil kukunin ko pa isang kaon dun eh. Sige. Salamat po. Thank you. Hanapin natin sila nanay dito. Sige, sige. Sundan kita. Ayun yata po, lo. Parang nag-aantay na lang sila ng ano, bayad. Ano, Sonia? Lakasan mo, hindi mo marinig. Basta. Tapos na kayo magtrabaho? Kapag nakatrabaho na yun, pauwi na kami. Pauwi na kayo. Pwede po kami sumama uli. Pwede. Si Jeff nasaan? Ayun. Saka lang, nag-service mo lang kami. Wala yung service. Dito ka mag-ano. Kasi kung paano wala yung service. Kuya, ba't kailan dalawa? Wala pa sa atin. Wala eh. Promise na Kami dalawa lang. Kumita naman kami para pambili ng pagkain namin. Ganun po. Ganun talaga, araw-araw po eh, no? Araw-araw. Tara, sama na po kami sa inyo. Ana. Baka makita yung mga mo dyan. Uy, La! Nandito pala sila Ate Sheena. Ay, nandiyan pala kayo. Opo. Wala kayo. Kaya tayo sa labas ng tap. Sige na, sunod kami sa inyo. Yan ka pang guys. Maraming tao dito. Mas maraming taong dito. Para tayo na ba ito? Para sa inyo yan, nanay. Yung surprise namin sa inyo. Yan na. Naiiyak na agad si Nanay Sonia. Si Rochelle din umiiyak. Diba? Gusto namin kasi magkaroon kayo ng pangkabuhayan para makatulong sa inyo. Kaya bibigyan namin kayo ng sari-sari store. Putan, meron ka naman na ditong nakaabang na bintana eh, ha? Para sa inyo yan, para makadagdag. Siyempre, para sa inyo, welcome. Umiyak si nanay. Masakit ba sa puso si nanay? Wala Ha, naman Rochelle? siguro. Masakit sa puso? Wala naman. Tubig, nay, gusto niyo po? Jeff, pakikuha naman ng tubig si nanay. Natutuwa lang daw siya. Kasi kahit pa paano nakakatulong sa kanila yan. Hindi naman para sa akin. Hindi sa kanila talaga. Hindi raw para sa kanya, para sa mga apo niya. Kaya natutuwa si nanay. Thankful si nanay. Bawal mag-COVID. Inom ka muna po, nay. Inom ka muna tubig. Nanay,
Lahat yan galing kay Sir Mark at kay Ma'am Rhea. Mga kaibigan namin sila, nasa Amerika sila. Tumutulong talaga sila sa mahihirap na nagsusumikap sa buhay katulad nyo nanay. Kahit na wala kayong nang katuwang, tinataguyod mo pa rin yung mga kapo mo. Kaya para sa inyo po yung mga regalong bigay namin. Ha? Speechless. Ano, Nay? Ready ka na? Okay ka na ba? Buksan na natin yung mga box mo para makita mo na yung laman. Okay. Tara. Nay, pwede po pabukas po nung kabilang pintuan. Sige. Doon na lang po kami dadaan. Bakit? Ito na naman si Pongga, yung umiiyak na naman, oh. Iiyak ako. Ang saya. Ang saya, ba't parang ang lungkot mo? Tears of joy. Wow, may gano'n. Yes, English yun! Rep! Rep! Pongga, sit! Ready na ba? Ready na? Wait lang, pupesta lang ako. Para diretso. Yan. Yan, nanay, ready ka na? Kaya na sabi ko, galing lahat to kay Sir Mark at kay Ma'am Rhea po. Ayan. Para to sa pangkabuhayan mo, nanay. Pero, isa muna tayo sa gamit ko sa bahay. Muna. Ayan. Kasi, sira yung kalan ni nanay. Iba nga lang itsura na pero bago na ha. Para may gamit ka na pang luto mo, ha? Yan. Saya ni Rochelle talaga. Opo, ang kailingin mo muna dyan. Bagong kalan, Nay. Bagong kalan yan. Na, Rochelle, no? Happy ka ba, Rochelle? Opo. Si Jeffrey kaya? Yes. Oo. Yan. Ano yan? Yan. Para hindi ka naarkila ng 20-20. Na ventilador. Oo, na ventilador. Mamatay din kasi yan. Di sakto. Papagawa natin to kay Paul. Magaling gumawa ng electric fan yan eh. Ayan, bago. Wow, kulay purple pa eh. Yes. Pakita mo kay Rochelle. Yan ang bago ka ng electric fan. Kayo nila nanay ha. Pagawa natin kay Paul mamaya. Ano susunod, Sheena? Teka lang. Ito muna. Yeah. Para sa bahay din. Konting gamit sa bahay, nanay. Ating alanggana, saka timba. Tapos meron din kaldero, tapos tabo. Yan, nanay ha. Yan, nanay. Ito naman tayo sa sari-sari store mo ha. Ito, para may meron kang talagyan ng ng mga sesto, yung mga juice drink ha. Kasi wala ka namang ref. Talagyan na lang ng ice. Tapos, ito muna, pansamantalang patungan mo ha. Ano yan, Sheena? Sura. Si Paul na bala dito mamaya. Mahiwaga yan, Nay. Lahat ng nilalagay dyan, dumadami. Oo, tama. Ayan. Siyempre, may bago kang kalan. Pwede ka na magsaing, Nay, ha? Ayan, may bigas ka. Ayan. Tapos meron din kape, itlog, saka mga biscuits. Ang dami naman. Dito na ako titira. Kumain nga si nanay. Ayan. Mga pangtinda mo na, nanay, ha? Ayan. Sari-saring condiments niya. Suka, toyo, patis, asin. Ayan. Mga seasonings, ketchup. Yan. Wow, dami naman yan. Ang dami na natin paninda. Ito, para sa inyo. Galing to kala Sir Mark. Pang-ulam nyo imported. ha. Imported na na spam. Tapos ito, para sa inyo.
chocolate. Ayan, maka muna. Happy Valentine's! Sasakit daw ipin niya. Ha? Sasakit daw ipin niya. Mahilig ka sa chocolate. Bigyan mo si Kuya, ha? Sige lang, kain ka lang. Ano, game na? Yan, oh. Para naman sa tindahan, para sa mga bata. Ibang klaseng biscuits na nanay. Yan. Ito naman yung ilalagay mo nanay dun sa ice test mo. Yan. Juice drink, tsaka chocolate drink. Medyo nagmahal ang mga paninda ngayong taon. Ay, oo, sobra. Halos 1/4 ang nadagdag, nanay. Kaya, mamaya, ayusin natin yung mga presyo, nanay, ha? Para pag nag-start ka magtinda, okay na, ha? Mga ano naman to, yan. Mga sabon. Panlaba, pangligo, toothpaste, bar, shampoo. Yan. Ito pa, nay, hindi pa tayo tapos. Yan, nanay, mga kape, candies, jellies, biscuits, at tindahan ulit. Masaya ka ba, nay? Masaya kasi pangarap ko nung pa yan. Para sa amin. Pangarap ko na ano, Nay? Pangarap ko sa buhay ko na magkaroon ng tindahan. Nang sari-sari store. Wala lang talagang kami pera. Walang pangpuhulan. Adi yan, meron na nanay, ha? Sana, palaguin mo, ha? Para naman sa inyo, eh. Yung katabi ko. Bakit? Hindi ko alam. Ang saya niya. Yan, mga kape. Salamat, ang dami. Marami lang paninda. Ayan, to nanay, kayo nang balang magbukas, ha? Paninda din to para sa tindahan mo, ha? Maraming salamat. Yan. Makakarating po wala Sir Mark at Ma'am Rhea. Maraming salamat sa nagbigay sa amin ng tulong. Si Sir Mark. Salamat po. Iyak na natin. Ay lang yan, nanay. Paul, tubig nga po. Ay, mo si Ilaw. Inom ka muna, nay. Maraming salamat po, Ma'am Rhea. Sa tulong sa amin. Nagbigay na langit sa amin. Salamat po. Thank you po sa inyo. Salamat po. Pero hindi pa tayo tapos. Meron pa, ha? Wait lang. Nay, hindi pa tayo tapos. Michelle, meron pa rin po pinabibigay si Sir Mark at si Ma'am Rhea po. Para po sa pasukan, pwede na pong mag-aral sila po. Tsaka pantulong, pandagdag po sa pangkabuhayan nyo rin po. Sa sari-sari po. Ha, nanay? Para po sa inyo. Pag-isikapan kong palaguin. Para sa kanila sa pag-aaral nila, tatalain. Naiyak talaga si nanay. Sa tagal ng panahon, siyempre. Kung naiyak din magulong sa amin anak ko. Wala naman magulong sa kanya. Sir Mark, Ma'am Dea, sinong po kayo? Maraming po salamat sa pinigyan sa akin. Biyaya niyo po. Biyaya talaga no, Nay, no? Kasi hindi araw-araw, ano yan, Sheena? Hindi araw-araw may darating na tulong. Yes. So, pa-assemble na natin kay Paul yung ano? Oo. Electric fan, Paul. Tsaka yung tindahan ni Nanay. Oo, para Set up na, set mapagsimula up. na kayo, Nay. Ayos. Pagbalik namin ay grocery na to. Ayusin daw ni nanay yung pintana. Sige. Nagsimula na ang assemblein ni Paul ang electric fan. Habang si Ponggay naman sa shoe rack. Testing na electric fan. Baka sumabog yan, Paul. Pikit. Ayun, oh.
Alright. Ang galing dito, Paul, ano? Pwede kang umarkila ng electric fan. 20 pesos. Nagtulong-tulong na kaming lahat para madaling maiayos ang setup ng tindahan nila Nanay Sonia. Binigay na rin ni Sheena ang presyo ng bawat isa. Iniwan na namin sila kasi may isa pa kaming misyon na gagawin. Yun ay magpasaya ng mga bata na nakatira sa tabing dagat. Yan, nandito naman tayo ngayon. Itong mga batang to naman ang pasasayahin natin. Ready na kayo? Oo, lang lang. Huwag kang palis. Lang mo. Huwag kang palis. Sa'yo din ihawak mo. Ate, hawakan mo na. Ari, huwag kang palis sa pila mo. Oh, pogi. Yan. Usog kayo para makita ko yung pila. Usog ka dito, Pogi. Usog ka dito. Uy, may pila. Bata ba ako? Hey, Dad. Narinig ka na dyan. Pogi, hawak. Laki na kay Kuya. Laki na kay Kuya. Hawak mo. Lata lang mo sa'yo. Laki niya na. Laki niya eh. Yan, babae naman ang bibigyan natin. Cute naman yan. Ay, nakakagaw. Ako natin. Eh, pila ko, Bill! Oh, yan na. Ay, nalaglag. Ay, gusto nung kay Megon. Yan, ito para dun sa pinakadulong bata. Ito para sa'yo. Ano sasabihin? Ayos. Ano pangalan mo? Tina. Maganda lang pala yung sa akin sa'yo. Ito. Magtaon ka na tayo ng taon. Pagkatapos ng video na ito, nalaman namin na kaarawan niya ngayon. Kaya para sa kanya at sa magulang niya, Diba? ay isa ito sa pinakamasayang araw niya. Ang makatanggap ng ganitong klaseng laruan. Kuya, tawa ka rin! Natakot na kuya! Nakakit sa ano? Wala natin ganito. Yan! Ano naman yan, Sheena? Mamimigay naman tayo ng candies and chocolates dun sa mga hindi natin nabigyan. Okay, sige, sige. Okay. Ate kamay. Dali, dalawa kamay. Sa damit kuye! Sa damit kuye! Sa damit
kami. Teka lang. Sakit ng ngipin ko neto. Sakit ng ngipin ko neto. Ano na? Ang sakit ng ngipin ko neto. Dami niya na. Pero ko din eh. Dahil sakit ng ngipin ko neto. Tandaan ako, bibigyan pa ko ka. They love you, beautiful bakuran. Ano pa sa amin? Ini, ano ba ito? Ayaw niya. Nabigyan na lahat? Oo, dadagdagan. Sarap? Apa? Pwede mong yakapin niya pag puro sira. Ari, salika na! Ayun. Yan, nandito na ulit kami kila Nanay Sonia. Bibisitahin natin siya, titingnan natin kung okay na yung tindahan niya. Ano, ready? So, tara. Yun o. Nanay! Hi! Tuloy kayo! Hello! Pasok kami ha! Wow! Down. Ano yan, Nanay? Kape. Nagtitinda na ako ng kape ngayon. Ayos. Ano yan? Kape. Kape. Mga termos. Ang dami niya, nanay ah. Ano ba? Ano, Nay? Sige. Tapos ito, nakakabenta kami ng 900, so 1,000. Ngayon, dito naman din kami kumukuha ng pagkain namin sa pang-araw-araw. Ayos. Nanay, hindi na kayo nagdilinis ng bangka? Hindi na muna, pahinga na muna kami. Ayos. Yan ang pinakamaganda ron. Si Rochelle. Ako po mga pag-aaral na sa susunod na pasukan po. Tsaka po matutubad ko na po yung pangarap ko na maging nurse. Ayos. Happy ending. Ayos, nanay, no? Nabago yung buhay nila, Sheena. Sandaling At ang isang pinakamalupit, yung electric fan. Bet malu. Diba? Magdamag yung 20. Akin naka 20. Ikaw na nagpaparke, nanay. Hindi, wala nga susunod. Baka sa susunod. Baka sa susunod. Next time. Magpupundar na si nanay. Ayun, yun ang pinakamaganda ron. At si Jeff naman, tinutulungan niya si Nanay Sonia. Pupunta siya sa bangka, tapos nagtitinda siya ng kape, Tapos ng mga merienda, di ba? Ayos ba? Masaya?
Oo. Makakabili ka na ng bangka niyan. Makabili na. Yes. Kasi pangarap niya na Magkaroon ng bangka. Pag nakabili na po ako ng bangka, sasakay ko po kayo. Talaga, sasakay mo ako. Sakay mo ako ha, sakay mo ako. Gusto ko yun. Hindi, makakatulong na sa inyo, no, Nay? Iba na yung itsura ni Nanay, eh. Fresh na. Fresh na. Hindi na siya lulusong sa Saka si dagat. Rochelle, di ba? Tingin. May lipstick si nanay, oh. Ay, may magaganyan yan. Oo, may pala. Model pala si Rochelle eh. Pag namimili po si Lola, ako po yung bantay. Kasama si Kuya. Apo. Si Jeff ang taga-bitbit. Ang laki ng taga-bitbit ng Karga daw. ano yung paninda ni Nanay. Siya ang taga-bitbit, Nay. Si Opo. Jeff. Siya taga-bitbit. Si Jeff pwedeng mag-artista. Ang gwapo, eh. Oh. Oo, tangkad pa. Oo, Ganda ng tangkad, height. eh. Tall, Artista dark, na and yan. handsome. Nagpa-basketball ka ba? Oo. Ganyan mga height ng mga pang-basketball, eh. Sina, paano yan? Papaalam na tayo. Oo. Nanay Sonia, magpapaalam na kami ha. Sana mapalugo mo itong negosyo mo ha. Maraming salamat, Sir Mark, sa binigay mo sa aking malaking tulong sa sari-sari store. Mapapalago namin to. Sana marami ko tumutulong. Ayos. Thank you. Salamat po, Sir Mark. Balon nga! Alin ba? Balbaro! Abay, ito ba? Ito din natin! Alipap! Alipap! Balbaro nga, Kel! Alipap! Balbaro!